niya Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, no, naimbitahan nga tayo ng Let's Be Mart dito sa Santo Cristo, Angeles City, Pampanga. So si Let's Be Mart guys, nag-open siya ng 10 AM until 12 AM guys. So ngayong araw na to is naimbitahan tayo para i-cover yung grand raffle draw ng kanilang grocery dito sa Let's Be Mart. 6 PM guys ay raffle na kung sino mananalo dito sa Let's Be Mart grand raffle draw. So ito yung mapapanalunan guys. Ito yung Toyota Vios 2021. Ayan siya. Bali papasok na tayo. So i-explore natin itong B-Mart Korean Grocery dito sa Angeles City, Pampanga. Actually napakalaki niya guys. And then napakaraming mga Korean goods na makikita dito. So papakita ko sa inyo guys kung ano-ano ba yung mga items na meron sila dito. Tara! So yung kabalen, no, una natin si-check dito sa first aisle nila. So andito yung mga air, body and oral products nila. So tulad ng mga yan. Sigurado magugustuhan ng mga kababaihan to. So mga shampoo, conditioners, ayun sila guys. And then toothpaste, body wash. Wow, kumpleto lahat guys. So sa mga Korean drama lovers dyan, so ito na yung mga inaanap nyong products na galing sa Korea. And then of course guys, so may available din sila mga tissues and then syempre pang households na products dito sa B-Mart. So ito, kung naghahanap kayo ng lutuan na gusto nyo pang mag-samgy, so meron silang available na plate and then yung lutuan, yung burner, and then syempre meron na rin silang available na butane. And then kung gusto nyo magluto ng ramen guys, ito may available sila mga casserole. Ito naman mga canned goods ng B-Mart. So yan, marami kang pagpipilian guys. Wow. Ito naman tayo sa mga Korean snacks and then mga chocolates ng B-Mart. So ayun sila guys. Wow, napakarami. Yan, mga Korean snacks guys na usually makikita nyo sa mga pinapanood yung mga Korean dramas. Wow, halos lahat kompleto. Chocolates, sa mga chocolate lovers dyan, siyempre eto na yung perfect place para sa inyo, para sa cravings nyo sa mga Korean chocolates. Yun na kabalen, lahat palang pinapakita ko is pwede nyong orderin sa kanilang Let's Be delivery app. So pwede nyong i-download yung kanilang Let's Be app sa iOS and then sa Android guys. And then doon makikita nyo yung B-Mart. So click nyo lang yung B-Mart, lahat to guys, makikita nyo yung mga lahat ng Korean goods na nandito sa B-Mart. So pwede kayong mag-order doon. Ito naman yung area ng mga noodles and then mga cup noodles nila. So ito yung mga favorite nating mga ramyun. Mostly ito yung niluluto namin sa bahay, itong Shin ramyun. Wow, siyempre may nakita rin ako kanina yung bulgogi. So ito guys, so later bibili tayo. So yun, beef bulgogi flavor na fried noodles. Perfect na perfect guys, lahat ng mga products nila. Habang nanonood kayo, so nagmo-movie marathon kayo ng mga Korean dramas, so pwede kayong mag-order sa Let's Be delivery app nila. And then syempre guys, makikita mo lahat doon yung mga nandito sa B-Mart. So ayan, ito naman yung mga tea and then yung mga coffee, meron din sila, and then mga seaweeds. Yun, napakaraming klase ng seaweeds and then mga iba-ibang brand na makikita dito sa B-Mart. And then syempre daw kabalen, hindi lang mga Korean goods so makikita nyo dito sa Korean Grocery o sa B-Mart. So may mga local products din mga available dito sa pang sanitary, mga yan, mga toothpaste, syempre meron yan, mga shampoo, and then mga soap, and then mga noodles. Balen, nag-offer din si B-Mart. Ito meron din silang mga products na mga mushrooms, and then syempre mga eggs, so mga dry goods. And then sa kabilang area, so ito naman yung area ng fresh kimchi. Siyempre kapag bumili na kayo ng mga pangsanggipsal,
na products nila, samahan nyo na ng kimchi. Wow. So ito guys, yung mga nakatab nila, kung makikita nyo is 50 pesos. And then yung iba, yan, wow. Ito naman guys, yung area ng fresh vegetables and mga fresh fruits nila. So ayan, makikita nyo yung mga mushrooms. So perfect guys, may mga Noki mushrooms din silang mga items dito sa B-Mart. So ito din naman yung mga, yan, may mga lettuce guys. Nandito naman tayo sa mga frozen goods area ng B-Mart. So ito sila guys. So yun, may mga isda, sausages, hot dogs, and then syempre yung panggitsan natin. Oh. And then dito, meron din silang mga naka-marinated guys. So yan, marinated pork, yan po. And then iba't ibang cut ng mga meat. Sa mga frozen goods nila, no, kabalen, so meron silang mga available yan. Yung kimchi and cheese fried rice, so kakdugi and cheese fried rice, yan guys, napakarami. So fried soybean curd, so woo, yan, perfect na perfect place talaga to sa mga nagka-crave ng mga Korean foods. Meron na kayo sa gipsal, mga snacks, mga kagoods, mga noodles, and then mga ramyun guys. Syempre samahan natin ng mga drinks ng B-Mart. So ito yung mga Korean drinks o mga beverages ng B-Mart. So papakita ko guys. Ayan sila. Wow. Let's open it. Wow. Kabilang side guys, check natin. Wow. So ito naman yung mga drinks na iba. Nice. Pagkatapos nyo kumain, siyempre dapat meron kayong dessert. So ito yung mga melonan nila guys. And then mga ice cream. Wow. So ayan, halos kompleto guys. Napakarami yung pagpipilian. Nice. Wow. Kung gusto niyo naman mag shabu-shabu, so ayan, so may mga sorted shabu-shabu balls sila. Wow. And then kabalan dito sa loob ng B-Mart, so nag-offer din sila ng mga chungchun, rice corn dog, yan sila guys. And then kabalan, no, makikita nyo sa Let's Be application yung mga favorite Korean restaurant nyo dito sa Pampanga. So yun, kung nagki-crave kayo ng mga Korean food, so check nyo lang guys yung Let's Be app. Click nyo lang doon yung mga favorite restaurant nyo. So makikita yung makapag-order na din kayo dito sa Let's Be delivery. Yun know, kabalan, mag-start na yung Grand Raffle Draw dito sa Let's Be Mart. So papakita ko sa inyo guys, so andyan na yung DTI representative para malaman na kabalan kung sino yung mananalo sa Grand Raffle Draw nila. So yung pinaka grand prize nila yung Bios 2021, and then syempre meron din silang Click 125 motor cycle, so Honda, and then yung mountain bike, and then yung mga ibang prices na nakalagay dun sa mismong pinakalikod. So check natin guys. Congratulations sa iyo, Ma'am Melisa Baksal. Congratulations, Ma'am. Congratulations to Joy Manguera. Joy Manguera.
Congratulations! So ito na no, kabalin ang pinakahihintay ng lahat ng Grand Raffle Draw ng Toyota Vios 2021. Dito lang yan sa Let's Be Mart, Angeles City, Pampanga. Ito lang ating Toyota Vios is from San Fernando. Yan. Congratulations sa iyo. From Telebastagan, San Fernando. Yan ang ating Toyota Vios. Congratulations sa iyo. May ticket number na 1239. Congratulations sa iyo. Ma'am Estrella Talon Zuniga. So yung kabalin, kakatapos na ng Grand Raffle Draw nila dito sa Let's Be Mart. Dito lang yan sa Angeles City, Pampanga. So nakakuha nung Toyota Vios 2021 is taga Telebastagan, San Fernando. Congratulations sa iyo, ma'am. So abangan nyo lang guys yung mga pa-raffle draw nila dito sa Let's Be Mart. I-follow nyo na rin yung kanilang Facebook page para sa mga upcoming promos and then yung mga raffle draws katulad nito guys. Napaka-exciting ng pinaka Grand Raffle Draw nila. So once again, congratulations sa lahat ng nanalo sa Grand Raffle Draw ng Let's Be Mart. So yun kabalin, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And then syempre guys, no, i-share nyo na rin tong videos to para malaman ng mga ibang kabalin natin dyan na meron ganitong nag-offer ng mga Korean grocery goods dito sa Angeles City, Pampanga. So ito nga yung Let's Be Mart, and then huwag nyo kalimutang i-download yung kanilang Let's Be app. So Let's Be delivery app. Pwede kayong mag-order ng mga Korean goods doon. So check nyo lang doon guys, Be Mart. So click nyo lang, makikita nyo na lahat yung mga pinakita kong mga Korean goods dito sa Let's Be Mart, Angeles City, Pampanga. So until our next vlog, peace out.